Hello guys and welcome back to my channel. So kahon, nakagipabot na Shopee. Ginagamit ako ni everyday and finally nanadjud ko ako. Tada! Maulay na siya. BELO Tinted Sunscreen with SPF 50, 450 ml. I want to take one ni actually. And ang isa gyatag na ako sa mama kay gusto po niya ni and naka-discount siya sa shop. Ganahan ako sa BELO sunscreen kay dili na ko nin mag foundation, convenience kay ni sa mga sa mga nagdali. And especially kada trabaho sa init and everything. Dili kay ko expert sa makeup actually. Pasensya na, mag-search talaga kag line video. Paggamit ani, first you just have to tap before use. Dapat kamay lang. Kita na ko para lang gagamay itap lang siya medyo pangit akong camera kahon kay ang gigamit ako tong Oppo tablet na imbes na katong phone na ako na Oppo kaya gina-use na ako sa mga vlogs. Ano siya hindi man siya concealer. Dili jud ni siya concealer. Kanang act as primer siya. Protektahan siya sa init to prevent skin diseases or cancer. Chares, magaghaw. Anyway, thank you for watching my video. I hope I can make more content. Thank you.